Ayan, iro-rolling ko kayo uli matulis no sa paligid dito sa sakop ng Barangay Siwasiw West. Ayan yung paligid. Sino mo yan? Well, Hindi ako kinabahan na. Yung maglakad. ba't dito? Mars talaga tayo. Ah, hindi, may inaya siya sa ano, 4x4 ng corpus. Wala buti 9, 6, 5. Kalimutan ko eh. 5 na eh. Kalimutan ko yung 4-wheel. Yan oh, kaya yan oh. Ay, basic. Are you ready? Yo, what's up mga katolits? Magandang umaga po sa inyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao, San Sulok, may kinamundo at sa Ibayong Dagat. Yan po no. Welcome to my YouTube channel, Jojo Mix Vlog, Joselito Dupalco. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon mga tolits. At ngayon ay andito tayo sa kusina. Tayo ay mag-init ng tubig para tayo ay magkape. Yan po yung mga tolits. Ano tayo ng tubig. May nilagyan ko na po ito ng tubig mga tolits. Tayo ay mag-init ng kape. Ay mag-init ng tubig para tayo ay magkape. Ayan. Ang oras po natin ngayon matulis no 5:30 na ng umaga. At ito may naman dito may libreng kape, kaso di ko alam kung saan yung asukal. Ito yung kape nila matulit. So, ayan o. Nescafe stick. Ayan. At magkape nga tayo matulits. Kape tayo, kape. Ayan o. Kape tayo. Ayan po mga tolits, yung ating pinainit na tubig. Ayan o, kulay asul ang kanyang ilaw. Ayan, at yun po yung labas. Yang na yan dyan, yan po yung ng tabing dagat. Andyan po yung dagat at malapit po yan dyan sa yung may port ng Suwal. Yan, malapit na kumulo mga tolits ang ating ininit na tubig. O yun, kumulo na mga tolits. Yan o, kumulo na. Ang bilis. O diba, mabilis siyang muna natin matapos yung kanyang kulo. Yan ang kumukulo. Kulay asul ang kanyang ilaw. Oh, yeah.
Yun. Okay na mga tolits. Tapos na siya. At yun. Ayan. Ano ito? Kape tayo, kape. Magkape-kape. Okay. Magkape-kape. Kape tayo mga tolits. Sayang walang biskwit or anuman na para maano natin, no? Wala tayong biskwit. Sarap sana to kung may biskwit. Good morning, Ten. Kape tayo, Ten. Patapos na po tayo magkape. At tapos na tayo hugasan natin itong tasa mga tolits para ito yung sunod nating gagamitin ulit kung magkape tayo bukas. Alright, hugasan muna natin ang ating tasang ginamit. Ayan po matulits, tapos na natin hugasan. Tayo'y maliligo na kasi alis po kami dito ng mga 6:30 or 7. Ayan, na tayo, mag ready na tayo maligo. Ang CR nga lang po matulits no ay nasa labas, kaya tulan tayo. Ito po yung aking kwarto. Ayan po ang aking kwarto. Ako lang po mag-isa dito. Ayan po no, matulits, at ligo na tayo muna. Yun mga katulits no, tapos na tayo maligo. At ngayon ay magtututbrush. Ayan po matulits ha, tutbrush tayo. Magtututbrush tayo mga katulits. Po, tapos na tayo mag-toothbrush mga katulits. Tapos na. Yun mga katulits, tapos na tayo na maligo no. Tayo ay mag-check up naman ngayon ng sasakyan at bago natin paanda rin. Ang dumi-dumi ng nito mga katulits kasi hindi na to na engine wash. Sunod-sunod kasi yung biyahe natin mga katulits, kaya marumi ang makina.
kompleto. Ayan yung mga tubig, kulay green ang ating tubig dahil ano yan, kulan. Yeah. Ito itong reserve water, yun, marami mga tulids. Hindi naman ito nagbabawas maliban lang kung magkaroon ng lake. Ayan, itong ating langis. Ayan, ating langis mga tulids. Wala, kompleto Ricardo of ating i-shoot natin. Alright, yan ang ating brake fluid. Yan o, ano naman yan matulit, so marami yan. At ating kuan, yung tawag nito, power steering, ating chikapin. Okay, good naman. Medyo marumi na nga lang mga tulis dahil hindi na napapa engine wash, hindi na body wash dahil ano tayo, busy kami lagi. At pagdating sa opisina at may mga lakad. Alright, atin na tong panda rin para painitin. Okay, andar na matulits, no? At ngayon matulits ay mag-ikot tayo dito sa paligid. Alright, ayan po yung paligid dito. Ayan. At napukuna naman natin to ng video nung uy, bakit ganito? Ayan, malinaw na. At nakuna naman natin to ng video noong tayo pagdating dito noong Sabado ba yun? Friday. Ayan o, yung paligid dito matulits, no? May malaking puno ng ano dyan, malaking puno ng lumboy, duhat kumbaga. Ayan, dito tayo sa paligid. Ayan. Alright, ito po yung paligid niya. Malaki pala tong lote na tumatulits. Malaki ang lote na ito. 3.5 hectares yung paligid. Alright, may mga ano dito, may mga dugi, may mga tuta. Ito yung, yan po yung, nandun po yung ano matalis, nandun po yung pear. Ayan, may pear po doon. Ayan o. Ito may mga tuta dito, sunod-sunod sa akin. Bali 7 to lahat mga tuta dito matulits. Ayan. Alright. So yun. Ayan yung building. Di ba matulits yung building. Alright. Kita-kits na lang tayo matulits sa kita-kits na lang tayo sa mga area kung saan naman po kami ngayong barangay na ito matulits, no? Alright, at ito yung paligid dito. Diba? Gusto kong pumasyal dyan sa itaas matulits, dyan. Yung itaas na yan, may hanggang doon yan ang kanilang luti. Kaso nga lang minsan hapon na tayo dito nakakarating at maganda sana magpasyal dyan ganitong oras, kaso paalis na po kami mga tolits. Alright, ang oras po natin ay 6:30 na. Maya maya alis na po kami. Naghintay lang po ako sa kanila, naka-ready na po ako mga tolits, no? Alright, atin na tong sirado ating sasakyan. Ayan, sarado na. At atin na ring papatayin ang makina at mamaya paanda rin na naman to natin uli pag umalis na kami. Okay po, no? Kita-kits na lang tayo sa area kung saan po kami.
Yun mga tolits, andito na tayo sa highway ng Suwal. Ito na mga tolits at na kami dito. Mag-almusal muna kami mga tolits dito sa 7-Eleven. Ito lang po yung na makakainan sa ganitong oras siguro. Ito po yung ano nila, tawag dito 7-Eleven almusal muna kami matulis, no? Alright, at kita-kits na lang tayo matulit sa area kung saan po kami magpunta ngayon. Kain muna tayo. Good morning mga tulits. Andito po kami ngayon sa Barangay Siwasiw West. Kukuha lang ata ng guide dahil may pupuntahang area. Ayan po, no, matulits ang Barangay Siwasiw West. Ayan. Alright matulits, magandang umaga po sa inyong lahat. Barangay West Siwasiw, good morning. Ayan po matulits, no? Alright, kita-kits na lang tayo sa area kung saan po kami magpunta. Alright, yun mga katolits, dito na kami. Yung isang sasakyan, dalawang sasakyan nando doon, iniwan. Ayaw umakyat dito mga tolits. Medyo ano naman, kaya naman ang sasakyan mga tolits. Andi dito po sila naglalakad sa papuntang Falls, pero di na tayo tutuloy doon. Dito lang tayo mga tolits sa ano na ito. At di natin pwedeng iwanan ng malayo yung ating sasakyan. Sisilip lang tayo ng bahagya dito mga tolits, no? At baka wala po tayong kaya naman siya ng sasakyan mga tolits, kaya naman siya, kaso lang ang problema yung maniobrahan. Baka di tayo makakapag maniobra doon at mahirapan tayo sa kalisod. Mahirap umatras ng ganito kalayo. Ayan po yung bundok, yung gubat. Ayan. At dito lang ako matulits, no? Dito lang ako maghintay sa kanila habang hinintay ko sila. O, di ba, matulits? Alright. Ito po ang ating update sa lugar na ito. Sakop po ito ng Siwasiw West. Yan po matulits. Andun po yung sasakyan ni Engineer Louie at sa client. Ang driver ay si Renner. Shout out kay Renner. Ayan po matulits. Ang maririnig natin dito ay mga anong klaseng yuhuni ito, yung nakalimutan ko pangalan yung insekto na yan matulits. Yung kuliglig. Yun, kuliglig. Yun, dinig na dinig nyo matulits yung ano ng kuliglig. Alright. Dito lang tayo maghintay sa kanila. Doon yung sasakyan natin. At alright matulits. Yan, ito lang, kasyang-kasya, kayang-kaya naman ang sasakyan matulits, no? Kaso nga lang yung maniobrahan di natin sure. Di ako sure kasi di pa ako nakarating dito sa area na ito. Yung ibang grupo po ang nakakarating dito, yung Flora Fauna yata. Iba ano kasi yun, hiwalay-hiwalay kasi kami. Ako na-assign doon sa Siwasiw East, yung isa dito, kaya di pa ako nakarating doon, pero alam ko kayang-kaya ng sasakyan yun matulits. Okay po, ayun lang po ang ating update sa oras na ito. Ayan, iro-rolling ko kayo ulit matulits, no, sa paligid dito sa sakop ng Barangay Siwasiw West. Ayan yung paligid. Alright. Yung area. Okay po mga katulits.
Bini Kuya, diretso. Sir, parang mali yung tsinelas. Oo, mali. Pero malapit lang po kasi pala. Kaya medyo okay na. Madulas lang yung unang. Hindi na bali. Wala pa yun eh. Opo, wala. So basic. Basic na basic po. Ito na lang i-video ko yung daan. Ano, yung po dyan. Saan po? Mamay doon po sa may parang. Ayun sa may river din po. Okay. Kaano po ata siya yung Parang pwede kadugtong? ko kasi ilagay na may stream coming from falls. Hindi ba narating na nila to? Hindi pa po. Hindi ba? First time nga nila eh. Ano Ang po? lapit lang yan. No? Yung Flora Fauna? Hindi ba dito? Iba po yung daan. Doon sa ano, doon sa kabila. Dito din po, pero basta iba na po ata. Baka inakyat na nila dyan or somewhere. Hindi na umabot doon. Hindi na po. Kala ko nakarating sila di doon. First time din po nila to. Yung kambing ni Jay. Tingnan ko lang kung may flow. Kuya, kung may ma-measure ko. Sige po. Tapos additional na sampling point na po siya. Okay po. Send ko naman yung final list. Ay, sige po. Pag nice. Mamadali natin si Sir Odi sa Doon ako sa report. unahan para Oo, para- Pakonsensyahin ko ng flight. Ayan, hindi na kaya. Maliit lang, pero parang kaya maliit. Dahil tayo isang Sige, sabihin ko lang po, wait lang. Sige. Ayan po naman tolits no at yun yung isang pick up na sa ating harapan. May kukunan lang sila ng ano dyan sa gilid na tolits. What's up mga tolits? Nandito tayo ngayon sa maliit na creek ba to or kanal. Andyan po sila. Meron po tayong kasama ang dalawang barangay official. Ayan po si Kagawad. Ayan yung nakahubad si basa po yan dahil lumublob po yan sa tubig. Kanina doon sila sa falls. Yan po ang sukat po. Ayan po naman tolits. Ayan. At i-rolling natin yung ating camera dito matolits no. Dito sa paligid. Ayan. Okay po. O yung kabundukan. Alright. Yung ilog o kanal or creek. Ayan matolits. Alright. Andyan po si Engineer Louie at sino ba yun? Ken. Sino ba pangalan nito? Nakalimutan ko. Ayan po. Ayan po, matuloy sila, nagtatawanan sila dahil yung ping pong ball ayaw dumaloy. Ayan. Ayan po, matulits. Ayan yung kulay puti, matulits yung ping pong ball. Oy, makisama ka naman. Dumaloy ka, wag kang lumihis. Ayun. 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 Okay po, yan po matulits. Palabas po ng Siwasi West. Tapos sa turo nyo na lang po, Miss Jane. Kung saan po yung pupunta. Tapos balik po tayo ng Siwasi West after hatid sila.
pinuntahan natin kapon o bago dumating doon? Yung Pero dito lang sa may Siwasi West, kuya. Apo. Kasi Pero- yung may flow na po siya na sabi niyo po medyo malalim na. So, may picture cut 10 sa falls. Ikaw, Gracie, meron? meron. Basahan mo na Sige. lang. Ay, kuya, oh. Ha? Ay, ang ganda ng ibon. Ay, yan ang color blue. Ano yun? Tawag nun ay... Yun na yun. Bluebird. Yung pinictura nila yung sa ano? Sa limit. Ganun yun. Meron nga sa Acoms natin eh. May ibon. Color, oh. Ha? Umitim. Ako po. Sobra. Parang before po ako pumunta, medyo hindi po ako maitim. Maitim ka na dyan sa lagay na yan? Oo, kuya. Yung first ko, hindi ako ganito kaitim. Ako na pinakamaitim sa bahay. Si Jandy din, umitim eh. Sobrang ganda po ng balat nun. As in, tapos nung pag ano niya, nung unang sabak niya sa fieldwork, hala, nag-sunburn. Hindi yun sa sunblock. Nagsa-sunblock. Pero hindi na flow. Hindi po eh. Full day ba naman nasa labas? Yun o, kulay solo. Ayun o, blue. Ay, asol oo nga. nga. Asol. Sorry. Ang ganda ng ibon. Yung sa Acoms, gold. Gold yung color ng ibon. Lagi nangangatok yung sa gabi. Oo Kala ko nga. kung ano. Gustong pumasok yata doon talaga sa bintana, oh. Oo nga Ang po. ibon na to. Pag picturean ko, bigla na malilipad. Ganda. Pero may tuko talaga, kuya. Meron na. Kasi Meron or yun pag eh. naliligo mo yun. Oo. Pero gabi lang siya nagaganon. Gusto ko nga makita eh, pero Diba? ayokong pumasok siya. Malaki ba ang tuko? Depende. Pero delikado ata yun eh. Ay, Kasi we. meron pag nag-touch daw. Hindi ko alam kung pamahiin to ng mga matatanda. Ah, okay. Nag-touch daw siya na bloody talaga. Parang Yung sasabi ko nung gabi sa bintana namin, sabi ko, ano ba yan? May tuko. Ano yun, pag nakadikit sa'yo yun, ako, mahirap na tanggalin. Mahirap tanggalin. para siyang inaano yung skin color. Oo. Hindi ko sure kung totoo yan. Kinakap lang kasi ng mga lola ko dati. Saka maganda doon, halimbawa, makikita mo sa bubong ng bahay mo. Ako. Tapos unti-unti siya gumagapang, pababa hanggang makarating sa simitong yun, ang maganda. Gamot yun. May- Sa mga may ano po yan, no? May hika. Oo. Totoo? Gawin mo yung kuan. Sunugin mo siya. Ah, So, na magiging uling. Tapos durugin. Yun yung pinapainom sa mga bata. Yun yung gamot sa akin ng lola ko. Nung hikain kasi ako ng bata. Kasi bihira lang daw yun. Pag may lumabas na gano'n, bantayan na. Unti-unti siya gumagap. Basta sa kisame hanggang sa dingding, hanggang bumababa, suhuliin. buhulihin. Sa mga bibili na may ubo. Ganun din. Ang dami ng ano, sabi ko, parang napakadami ng biodiversity dun sa accommodation na yun. May mga aso. Hindi kuya, diretso. Diretso na tayo. Mamaya na yung Para ano, babalik natin sila later. Hello po, diretso muna kami doon.
Sana maintindihan mo, engineer. Oh, Ford. Feeling ko yun yung ano, barangay ka. Sila mamaya, binaba nila yung guide. Hindi, okay, go. Nasar na tayo para alam nila. Ha? Falls. Parang alam mo to. Puntahan na namin to. Tuyo rin yun. Grabe yung lakas dito. Nadaanan na namin to. Based sa Google Maps, meron. Saan dito? Kanan? Diretso lang. Diretso. Ha? Opo. Diretso doon? Apo, diretso po doon. Hindi naman nila ito. Iba pala yung solar na maliliit dito, hinahangir na lang. Ito? Ito po yung daan. Ito? Cosinero Falls. Opo. Diyan kayo pupunta? Apo. Maglakad na lang tayo. Apo. Wala po siyang diretso eh. Okay. Hanap ako ng masisilungan. Okay.